pahingot to. So itong vlog na to ay tungkol to sa mga food stand dito na humina dahil sa pandemic. So gaya nitong ano ba to? Waffle time. So miss, so karong pandemic no, humina talaga yung benta no. So kita nyo guys, dahil sa pandemic medyo humina yung kita ng mga food stand dito at continuous pa rin yung upa nila. So tinan mo si Potato Corner, wala ring tao. So ayan. So hindi basta-basta ang epekto ng pandemic ngayon guys. No, malaking kawalan yung dahil sa pandemic ngayon. So kita nyo guys, si Miss nakaupo lang. So ayun. Yung iba nagsara na. Yung ibang pagkainan sa baba nagsara na. Pati yung playhouse nagsara na rin. So ganoon talaga yung epekto ng COVID-19 sa mga negosyo. So meron pa rin namang ibang bukas dito sa mall, pero yun nga, wala nga masyadong tao maliban lang sa mga malalaking establishment o malalaking restaurant dito sa mall kasi nakakasustain sila sa upa. Pero yung mga small investors, yung mga maliliit lang na ano, talagang humina. So punta tayo sa taas, yung sa food court. So kagaya nitong booking ticketing outlet na to na sara din kasi syempre walang biyahe. So ngayon akyat tayo sa taas kung din sa food court kung anong sitwasyon nila doon mga sano kung may bukas pa. So dahil din sa pandemic yung iba nagsara. Siguro nagsara muna. So alika samahan niyo ako na magtanong doon o titingin sa sitwasyon doon paano meron na bukas. Yan, kita nyo yan mga sano, sarado. Ayan si Sisig, sarap. Miss, mutana lang ba? So nung nagka-pandemic, humina talaga no. So kita guys, yung epekto ng COVID. Maraming nagsara ng mga ano dito sa food court dahil sa pandemic. Ito rin si ano, suki namin na ramen. Ito lagi ko dinadala yung ano ko dito. Yung anak ko dito kasi paborito ng anak ko tong ramen. Ayan. So sa ngayon nagsara din. So yung si Soul's halo-halo, ayan bukas. Pero yun nga mahina. Kumusta? Mingaw no? Dahil sa pandemic. Oh, see? Dati ano, ito malakas na ano to eh. Oh, malakas na halo-haloan to. So okay namin to Sol pag nagbabay kami, nag-stop over kami sa Sol sa mga branches nila para magpa-relax dahil masarap tong ano. Anong tawag ng ice ninyo na para ng pino na ha? So yung ice nila best seller kasi flavored na kaya best seller tong halo-halo nila. So maraming branches to guys, mga sano sa kahit nga kami nagbabike nga humihinto kami sa Soul's para ano pangbawi sa pawis dahil tong halo-halo nila the best. So ayan Soul's, ayan pinapayagan tayo na mag-vlog, okay lang naman yan kasi wala mang bayad. So ayun, mahinag yung benta nila ngayon kasi COVID. Yung ramen na suki namin sa kabila nagsara,
nagsara muna na. Pero continuous yung upa. So, continuous yung upa. So, dito si Red Bull. Kamustahin natin si Red Bull. Hinay yun, no? So, malaki talagang diferensya ng ano, yung nagka-pandemic. Diba, boss, no? Ayan sila. Relax lang, oh. Walang customer. Siguro babawi sila pag nawala na si COVID. Oh. Kaya palagi ako dito, guys, kasi galing airport, napakalapit nila sa airport. So pag sinusundo ko yung misis ko, dito kami ng anak ko mag-lunch after sa class niya. May ramen, tapos ito sisig, tapos sila ano to, yung mga at saka nitawagan ng mga short ng nani na lang, mga combo meals to sila, si Red Bull. So pag normal lang lahat, sana makabawi sila. So thank you, miss, boss, thank you. So ganon yung sitwasyon dito, mga sano, dahil sa pandemic. Kaya maraming kawawa rin naman kasi hindi naman kalakihan yung ano nila, business nila. So may pinapasahod pa silang tao. Tapos upa is continuous kahit nagsara sila doon. Sabi ni ate is continuous daw yung upa. So ayun, siyempre naman, sino ba namang matutuwa sa ganong sitwasyon. So mamaya plano namin ni Mrs. Kakain kami dito para po trip na rin. Subukan namin yung kakain kami ng shawarma, yung Torx. So stay put lang kayo, mga sano. So bibili rin kami ng pasalubong na donut, mga sano. Hindi ko masyadong kukunan yan, baka mag-sponsor. So dito may lokal na mga kakanin. Yan, may kasabak eh, may balanghoy, saka biko, may bingka din. So maraming food stand dito na ano, humina rin. So ayan, mga sano, bibili muna kami ng donut para pasalubong namin sa bulinggit namin. So ayan, so yung donut yan. So alam nyo na. So pipila muna kami, mga sano. So guys, bago kami pupunta ng ano, bago kami kakain ng shawarma, daan muna kami dito sa Daiso. Ito mga Japanese product, saka mga mura lang dito. So may bibilin lang kami ng konti. So maya maya punta na kami sa Torx Shawarma para makapag snack, para hindi tayo magugutom while on the way home. So mga sano, don't forget to subscribe sa vlog ko. Subscribe nyo sa mga naka-view. So please subscribe. Sa karamihan sa mga establishment dito, ang babait nila, pinapayagan akong mag-vlog. So ayan yung Christmas na dito, ayan yung Daiso. Ayan, kunti na rin lang yung tao. Ayan. So mga Japanese product to dito, Japanese brand, pati mga chichirya. So alikay mga sano, ayan, pati mga chichirya, mga Japanese yan, Japanese products. Ayan. So kahit ano, kahit mga plato meron dito, kung ano-ano. So mura. So price starts at 88 miss, no? Price starts at 88. So mura. Alam mo, uso naman to ngayon, mga sano. Daiso Japan. Ayan, Paskong-Pasko na dito. Pati yung music. Ayan, so stay tuned. So ito, mga sano, may ano na ko, wine opener. Ito lang yung napili ko dito. So 88 pesos. So guys, dito na tayo sa Torx. Ayan, naka-cover si Torx. What's sa'yo mo? 9. Ayan si Torx. Ayan.
Kain muna kami guys dito sa Torch Shawarma. Torch Shawarma. Pila ka rin 70? Yung night cheese 75. So yung ordinary na shawarma nila mga sano is 60. Tapos pag may cheese 75. So yan, Torch. So guys, ayun, habang in-order pa namin yung shawarma, so may ilang minutes pa, tataya muna ako ng loto. Bababa muna ako dito sa mall. Kasi tataya ako ng loto, baka naman swertehin. Saka maging milyonaryo tayo. So ito pa rin yung showcase kong Lotto outlet. Hi Guaps! Kasi draw ron? Sige, lucky pick. Sa usa lang. Diyaog maapili po sa usa. So hanggang bukas yung tataya ko guys para din ako babalik. So dalawang draw ngayon tsaka bukas. Puro lang lucky pick. Baka sortihin tayo. O ni testing ko. So ito okay. So gusto niyang tanungin yung YouTube channel ko. Sige. So babayaran ko muna to guys. Mga sano. Hi. So okay ko to. Sige. Shout out dito kay ate sa Lotto outlet dito sa Island Central Mall, Mactan. Si ate na magsusubscribe na sa atin yan. So next year pag gumanda yung YouTube channel ko, bibigyan natin si ate ng pakonsuelo, compliments. So okay ko rin to sa Lotto, dito lang ako tumataya. Kung hindi ako makapunta dito, sige ako tumataya. So ayan. Kaya ma'am, salamat ha. I-subscribe po. Sige. Thank you. Mga sano, please subscribe. Babalikan ko na yung shawarma ko. So yung video ko hanggang dito na lang. Maraming salamat. So subscribe mga sano.